Isang 36 years old na father de pamilya at ex-kafgu sa bayan ng Karamuan, Camarines Sur ang inaresto ng mga otoridad matapos na isumbong ng kanyang 14 years old na anak na babae sa mga pulis na di umunyo ay siya ay ginahasa ng kanyang sariling ama sa tinutuluyang boarding house nito sa bayan ng Karamuan, Camarines Sur. Ayon pa sa biktima, paulit-ulit di umano siyang ginagawa ng kalasuan ng kanyang sariling ama magsimula pa noong siya ay grade 7 pa lamang. Sa pag-aresto ng mga otoridad sa suspek na si Alias Jumar, residente na Barangay Pawikan, Gata, Karamuan, Camarines Sur, nakumpiska pa dito ang isang caliber 38 baril at 6 na bala. Sa ngayon, ang 14 years old na batang anak nito ay nasa pangangalaga na ng MSWD ng nasabing bayan. Samantala, ang ama naman na dating kapko ay nakapit na ngayon sa kulungan ng Philippine National Police sa bayan ng Karamuan, Camarines Sur. Nakatalang sampahan ng kasong rape at pag-iingat ng ipinagbabawal na baril na nasabi ng suspek na dating kafgu sa bayan ng Karamuan, Camarines Sur. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Anim naman na pamilya kagabi ang nasunugan ng bahay matapos mag-umpisa ang Fire Prevention Month Marso 1, 2024 sa Barangay Lapu-Lapu at Victory Village sa lungsod ng Legazpi. Kagad na namang rumisponde ang mga bombero ng Bureau of Fire Protection Legazpi City kasama na ang Chinese Fire Brigade volunteers na tumulong sa nasabi ng pag-apula ng apoy. Alas 10:50 kagabi nang madeklarang fire out ang nasabi ng tunog ng mga otoridad sa paagi naman ni Police Senior o Fire Senior Inspector Juris Ri Uyardo. Nagsimula ang sunog 9:55 ng gabi at kumalap ito hanggang sa matupok ang 6 na kabahayan. Ayon pa sa mga otoridad sa Bureau of Fire Protection Legazpi City, nag-iimbestiga na sila sa pwedeng sanhi ng nasabi ng sunog at ang damage nito matapos na makinain ng apoy ang nasabi ng 6 na kabahayan sa Legazpi City. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Umaabot na sa 45,844 families ang apektado ng shoreline mula pa sa iba't ibang parte ng Kabikulan ang nabigyan ng asistensya ng Department of Social Welfare and Development sa Bicol. Ayon sa datos ng ahensya, nasa 44,803 na pamilyang o family food packs ang nabigay na sa kabuuang. Aabot naman sa halagang 30 milyong pesos mula pa noong buwan ng Enero 2024 hanggang ngayong Marso 2024. Ayon pa sa DSWD, bawat mga isdang apektado ng nasabi ng shoreline ay nabigyan ng 3,000 pesos na halaga ayuda sa ilalim naman ng Assistance to Individual in Crisis Situation AX program ng DSWD. Ang DSWD ay naglalayong matulungan ang mga families, mga mangingisda sa mga baybayang dagat ng probinsya sa buong Bicol na apektado ng shoreline mula sa Cam Norte hanggang sa probinsya ng Sorsogon. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.